Sa Kuwait ay mukhang positive naman ang response ng Kuwaiti government sa ating mahal na secretary. Opo, nandun po kayo sa mga meetings, di ba, sir? So, nag-meet siya sa Minister of Justice, Minister of Finance, at ngayong araw na to Minister of Interior. So, naging maayos naman po ang mga pag-uusap. Maayos at saka yung commitment ng Kuwait government sa atin ay talagang gagawan nila lahat ng paraan na para ma-solve natin not only the case of Jeneline, pero yung mga previous one na hiningi ni Secretary ang mga result ng decision at saka kung ano na ang update ng kaso nila at saka yung mga accused kung ano na ang nagawa sa kanila. Positive naman ang ginawa ng mga opisyalis na nag-handle ng kaso na yan. So sa tingin namin sa tingin ng Philippine side ay maganda naman ang ginawa ng Kuwait government at binigyan nila talaga ng hustisya, especially ito si Jeneline, hustisya yung ano nangyari sa kanya. In fact, sinasabi nila naka-detain na at saka there was already na-charge na yung gumawa kay Jeneline. At ang charge nga murder alam natin kung murder ang charge bitay ho ang decision pag natalo. Opo. Also, labat, isa din sa pinaka-importante yung pinag-usapan ng technical working group yung sa Kuwait at sa Pilipinas at tulad ng inanunsyo kanina ni Secretary Bello, napirmahan na daw po. So, ano po ang ibig sabihin nito na napirmahan na yung Harmonized Standard Employment Contract? Kanina, 2 araw ho ito inupuan ng team natin from the Philippines headed by Yusek Arellano at dalawang administrators natin ng POE at saka OWA at nakipag-usap sa counterpart nila dito. Pinag-usapan ang how we are going to harmonize the contract na magiging isang kontrata na lang ng ating mga domestic workers dito ay kanina na napirmahan na nila. Yun. So isang kontrata na lang ang gagamitin natin, hindi na gaya ng dati na 2 kontrata. May Kuwait contract at saka Philippine contract. So ngayon isa na lang ang kontrata na gagamitin natin. So isa na lang po. So ano po yung nakapaloob dun sa ano po sa yung in brief, ano po yung mga importanteng nakapaloob dun sa standard employment contract? Yung tungkol sa mga issue ng mga cellphone, yun ay pinapayagan ng workers natin, yung domestic workers natin gumamit ng kanilang cellphone at hindi yun kukunin ng amo nila, nandoon sa kanila. Kaya lang, siyempre, tatawag sila after their work. After work. And then yung issue naman ng passport ay pwedeng ipahawak nila yon sa amo nila kung gusto nila, pero gagawa sila ng sulat na gusto nilang ipahawak sa amo nila ang passport nila in the presence of the officer of the Philippine Overseas Labor Office. Pero they are already entitled to hold. Yes, actually yun ang ibig sabihin nun. But if i-require sila ng amo nila na ang amo ang mag-keep, kailangan sumulat sila na talagang pinatatago nila sa amo nila ang passport nila. But that letter hindi yun valid kung hindi lalagdaan nila in front of the labor officer na na-assign dito sa Polo. So dapat hawak nila yung passport. Hawak nila ang passport nila. So tapos yung day off dapat every week, di ba? Yes, yun kwan na yun. At saka ito pa yung mga tungkol naman sa agency, kasi ayaw nilang bibisitahin yung mga office ng mga recruitment agency kasi according to them, it's a violation according to the law. Ngayon, ang nangyayari ngayon ay pinapayagan ang taga-Polo mag-visit ng mga recruitment offices provided that they have the permit from the Public Authority for Manpower, the PAM. So
pwede po. Pwede. So, ibig sabihin, they can visit the houses or no? No, the offices. The offices only. Yes, Ang polo will visit the Yes, offices. yes. Especially if it is a new office. Okay. Mm. So, other safety nets po to protect the workers, nandun din po ba sa loob? Nandun na yun, kumpleto na yung kwan na yun, kumpleto na yung napag-agrihan na yung pinirmahan nilang documents today. Siguro in a few days or month, may implement na natin yun. Opo. Lagi ko nilang sinasabi, ito labat na papel lang yan wala din yan susundin. Pero ano yung nagbigay ko ba ng strong commitment ang Kuwaiti side regarding the implementation of this? Yes. Sabi nga nila, kung sino ang hindi tumupad dito sa kontrata na between two parties, ay will be answerable to the government of the Philippines and to the government of Kuwait. So meron ng parang karampatang parusa or whatever yung consequences? Yes, there is. Kasi alam mo, yung mga employer, kasi sa side natin, immediate na yun. Pag hindi nila tinupad yung kontrata, may violation na patunayan natin, we can always blacklist the employer, including the agency. We can suspend. If not suspension, it's going to be cancellation. So we are all hoping, Labat, na ma-implement ito, susundin ng mga employers, if ever hindi man masunod. So that's the time meron din gagawing action ulit against them if ever. Yes, that's right. Yes. Talagang ito, most like, kasi matagal na natin hinihintay itong harmonized na contract na to. The agreement was signed in 2018, pero hindi pa rin nagawa ng paraan. Yung iisang kontrata lang ang dapat gamitin. So today, talagang ginawa na pirmahan na isang kontrata na lang ang gagamitin natin. So yung kontrata nila, yung standard contract natin, ina-harmonize yun, isa na lang. So yun na lang ang gagamitin natin. And this contract is, should be respected by both countries. Sir, lahat nagtatanong sa update tungkol sa total deployment ban. Do we see any lifting or do we have any news? Ano ba ang pag-uwi ngayon ni Secretary Bello? Ano ba yung ating aasahan? Dahil lalo may mga na-stranded pa ho doon sa Pilipinas ngayon. So, ano po ang masasabi ninyo? Well, ito kasi, when, alam nyo, yung signing of the agreement, that's prelude to the maybe lifting. But hindi pa natin masasabi na malilip ka agad yan or there's a partial or temporary ban. Kasi si Secretary, kagagaling lang dito, si Secretary Bello, kailangan niya rin mag-report sa ating mahal na presidente muna bago siya magbigay ng kanyang desisyon. Kasi ang ating mahal na presidente ay inatasan si Secretary Bello and he has that authority, whether to continue or to lift the ban. So as of now, the total deployment ban stays? Stays, yes. As of today? As of today. Nandoon pa rin yun. But there will be a good consideration sa ating mga Filipino workers working in Kuwait. In the coming weeks? Yes, in coming weeks, yes. Okay. So let's just be hopeful. Yes, it's ang nakikita pa natin isa doon, the commitment of the Kuwaiti government to give justice sa ating kababayan na yung namatay si Janeline. But the commitment is there, and the government, especially today, it was mentioned during our meeting sa Ministry of Interior, that they will not leave any stones, for the prosecution if found guilty. But the charge is murder, and that's difficult to, because evidence will nandun yung ebidensya, and evidence will tell us everybody that really ang ating kababayan ay was sabi nga ni Secretary, she was killed. Okay. So Labat, I guess just to wrap it up, any message sa ating mga OFW sa Kuwait na syempre they're still in doubt na it's only
paper lang yan o ano yan. So, I mean, message lang sir sa kanila. I think hindi dapat ganun ang nasa isip natin because the government, especially our government, the president, kung bakit nagpadala sila ng tao dito para isettle itong issue na to, ay ang government natin is serious to do it. No, very serious. Kaya kinuha natin ang commitment ng Kuwait government na talagang sinasabi na ni Secretary Bello, kailangan magkaroon ng justice ang nangyari sa ating kababayan. Not only Jeneline, but yung mga previous one like the case of Dimapiles, the case of Sagun, the case of Dayag. So yun ho. And today, dala ni Secretary Bello ang mga written information from the Ministry of Interior na ibibigay niya kay Presidente. So, siguro, pag nakita ni Presidente na ganito na talagang the government of Kuwait is very serious sa mga kaso na to at siguro magbibigay daan, no? Magbibigay daan sa lifting, if not all, maybe partial. So let's just wait for that. Yeah, let's wait for that. So as of today, sir, may total deployment ba? Total as of today, nandoon pa rin yun because kanina lang umalis si Kwan, si Secretary together with his team, and tomorrow morning they have a meeting sa Malacanang. Siguro magre-report siya kay Presidente. Then let's see kung ano ang magiging decision. Sir, thank you so much. Thank you. Napirmahan na po ang Harmonized Standard Employment Contract sa pagitan ng Pilipinas at Kuwait at antay na lang po natin kung ano magiging anunsyo, lalong-lalo na po sa total deployment ban. It stays as of today. So wala pa pong pagbabago sa desisyon. So let's just be positive and let's wait for the further news. So yun pong update mula rito. Thank you, Labat. Thank you so much sa ating mga nakikinig. Maraming salamat po sa inyo. Thank you.